kalibutan, Indong RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield that
Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from
Honorable Anton Paro Balyabar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyabar and family, Bula, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Municipal Treasurer's Office of LGU Nabwa, Camarines Sur. Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur. Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur. Harvey Ambipera Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur. Matinabang, madaling ayatan sa tabang mabuo asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City. Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Bajo, Mikawayan City, Bulacan. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Aurel Cadinas, Angustia, Nabwa, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Irigas City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Irigas City Branch, San Nicolas, Irigas City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Irigas City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako si Luz Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun
katawan namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, nagsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at nag-glow yung mukha niya. Totally talagang naka-recover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. It's Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanak ng pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon kinkasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangadi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Edsel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwat. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na bago gali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko, pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusAutoCC@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. At sa 22 kita kan bulan na Disyembre, aldaw kita nin Biyernes. Ana Pasko sa sunod pang simana. Aldaw na Lunes. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Ana sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Mainit na kamugtakan ka na sa tuyang panahon pero naglulumlum na naman. Pagkakaaga nagpaparaturo tagiti, nag-uuran. Ang luwas alis ngaw. Natapalan na City Government of Iriga bags 7 awards, becoming the only LGU in Camarines Sur to secure all awards from the Department of Interior and Local Government DILG during its awarding ceremony on Wednesday, December 20 at the 10th Avenue Plaza Hotel, Ciudad Canaga. Mayor Rexy Olivo, Vice Mayor Celce Dimaiwat, and DILG LGOOs 6 Ciela M. Medina received the following awards for the exemplary performance of the City Government of Iriga to various programs and assessments of the DILG to witness. 2022 Peasant Order Council POC Audit, 2022 Anti-Drug Abuse Council ADAC Audit, 2022 Cell of Child Friendly Local Governance Audit, 2023 Cell of Good Local Governance SGLG Assessment, and 2023 Local Legislative Agenda o ining LLA Assessment. 2023 Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children o ining LCAT BAUC Assessment. 2023 Local Council for the Protection of Children LCPC Functionality Assessment. Once again, congratulations Iriga City for these numerous awards received for exemplary performance.
Baga saro po yan sa pinaghinguan kan lokal na gobyerno ka na siyudad nin Iriga kaya nakuan sinambit ng mga award. Complacement nakulang bagay. Oy, good morning kay Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator ka na siyudad din Iriga, asin man kay Mayor Rex Uliba. Yan man ang kumpleanyo ni Deji Mandi, kadakol na subuot na mga preparasyon, baka igwaman parlor games. Minsan ang mga Christmas party dahil na po nawawaran parlor games. Tapos may color coding. Kung ano-ano na sa mga nagkakaharaman. Na mga pakonsuelo, di bobo. Tapos ang mga sulot pa, asos baga. Kung ano-ano na saan mga sulot kan ibang mga kababayan niya to pag aabot po sa Christmas party. Hindi importante ko man pigpupropartihan. Tawa paunungod. Tawa sabing nagsasakit buhay sa Pilipinas. Namamati ang tapaman giraray po na espiritu kan kapaskuhan. Agabot ka na pizza 25 at least igwang paguruharampangan sa lamisan pamilya. Dahil magparaisip kan mga problema, maka-stress na bagay. Minsan kung rin lugod so kapaskuhan, kung minsan nan ibaman. Pero pirming stress sa buhay, grabe ang pinapasan ng mga problema digdi sa kinaaban. Sabi mo baga ka na padi, ngaya sari-sari sanaan namamatian ka na sa tuyang mga kababayan. Kamunduan, kaugmahan, igwa ngaya dyan na nagkukurukanta ta, nauugma. Pero ang kaugmahan bagay, igwa man na nagluluha. Sabing tears of joy. Kundi ang katubuan po digdi sa kinaaban, ito talagang luha nin kamunduan. Ang namamatian kan sa tuyang mga kababayan. Lalong-lalo na kung abang sakit kan buhay. Ito pong mga ibang mga kababayan niya to. Ipaparaisip, pauno man raw ngayon ako, magkago, arog kading pag-abayan ko. Na nagraray na kading buhay. Akon suarong, barong-barong, kundi nga ni pong istorya na itong sarong aki. Pero nauuri naman na ito ngayang kataid tatay. Ana harong magayunon. Kumbaga kung nihilingon mo, garo nasa gloria itong pamilya. Ito pala, naghihilang sumagurang na lalaki. Sabi man ka itong magurang ka na yaon duman sa kubo-kubo sa ng harong, day ka na nga kayan magpara. Kumbaga day ka kayan maara, mauri. Sa maray nga ni nga kita tarog kay ni dawa barong-barong sa naan harong mayong helang. Sa ito pala may cancer sumagurang. Itong katahid sa harong na anharong magayunon. Arog sana po kaya na buhay. Kumbaga makontento na kita. Dawa kita medyo dordipisil, nagsasakit, na makakuha. At least buhay pa man kita, mayong namamatian na kung ano sa satuyang hawak, malinaw ang pag-iisip. Kung minsan dyan po nagkakaigwanan na problema sa tuyang mga kababayan dahil lang kung ano-ano na sanaan iniisip.
Kumbaga day nako kontento sa indang buhay. Ang tao po kung naghihinguan na kukuha na sa nabaga daw anong sakit. Pero kung magpabaya na sa naman kita kan sa tuyang buhay ay talagang mayong mangyayari. Na dahil na kita mahiro magparahalat na sa nakanugay maray kon pirming dakol ang generous digdi sa kinaaba na sabi. Sumati na o. Ang problema nga ni, ano manan ni pagpaparatao kung ika nga ni mismo, kulang man sa imo. Marayan pa di, tapirmi po yan ang nakakatipon sa simbahan. Sa may mga nagtataunin atang, kundi kung minsan ang iba man nag-aatang. Siyempre, nag-iisip man, ano daw ngayon, makukuha ako sa pagparataunin atang. Dahil po kita magin maisip kumbaga digdi sa kinaban. May kasabihan nga ni, for it is in giving that we receive. Mas marhay subot itong matinao kisa pagparatauan sana. Tan iba man pati digdi sa tuya, sa satuyang nasyon. Kung minsan ang kaisipan gusto pagparatauan sa nanin ayuda kan kapwa. Kaya dahil nag-aasinsuan sa indang buhay. Kumbaga maghinguwa man ka mo. Bakong magparaasa na sana sa itatao kan sa indong kapwa. So mga naghihinguwa maski po papano. Itinatao man ang grasya kan kagurang na. Pero sa mga nagpaparahinugak, kumbaga harayo man ang grasya. Dahil ka nga tatrabaho, nagigibo, tapos gusto mo pagpara tawanin swerte. Kunin grasya digdi sa kinaban. Hoy, kumusta man pala kay retired Air Force Alex Celeste dyan po sa Antipolo Old Nabo Camarines Sur, kay Grande, kay Ford. Asin man kay Consial Manol Oxiano Luzon, kan Banuanin Nabua. And syempre sa gabos po mga taga Nabua. Yan man sa Banuan ka na Baaw, kay Punong Barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose. Yan man kay Manay Munching Maglapid. Hoy, madali na pala ng kapistahan na naman dyan sa Salvasyon, Suyan Baaw. Kumusta kay Mading Rose Batan, asin man kay Miss Ana Proel. Hoy, happiest and blessed 67th birthday kay Manay Maria Berdol dyan po sa Agdangan Baaw, Camarines Sur. Tulong taon na lang si Tintana, pero garo din naggugurang si Manay Maria. Mano, magpapaskong wala na ang smash, damay pa rouser, buti na lang walang tao na tamaan, pambihira. Kaya mag-ingat po kita ngunyan sa pagmamaneho. Kung nagtutungka na, maggilid muna, sin magpahingalo para dahil magresulta sa arog kay ni. Iniya na caption ni Rot Escriba ka na Bombon Camarines Sur. Sinabi kay ni na kan ipapayray kan driver ang motorsiklo. O ipapahirahay ka na driver ang motorsiklo, simbag naman ka na iba pang danyos.
Sigon pa ki road residente kan Kalabanga na hali sa kasalan, ang driver kan magtungka ini sa biyahe pambihira. Marhay na sa nasubuot, nakahali man tulos na pinsan niyang nasa duyan. Mayo man nalugadan sa pangyayari. Nabudala no. Pero man sa pagtabang sa mga prauma na magkaigwanin marhay asin magayon na banhi asin ani, saro man sa mga pinagsusulong na proyekto kan Department of Agriculture digdi sa Bicol an maitukdo sa mga jóvenes ang tamang paggamit kan mga makabagong teknolohiya sa agrikultura. Pinag-urulayan pa man digdi sa katatapos pa sa ng Smart Farm Appreciation Day na pinaggibo asin pinag-atindiran kan mga estudyante duman sa Central Bicol State University of Agriculture kung saan sentro ka na pag-urulay na drone seeding asin man pinagtukdo man sa saindan paggamit kan man iba-ibang ICT tools na makakatabang tanganing madaling maraman kon may mga kulang na mineral ang sarong daga bag-o tanuman. Pinagpahayag pa man ni Dr. Alberto Naperi kana si Besoa University President na nahihiling nindang nagkakaigwanan nin interes ang mga jóvenes sa urulay o pag-abot sa gigibuhon kaini sa agrikultura kung kaya mas pagpapakarayon paninda ang pagpapautob asin pagsusulong kan mga proyektong pang-agrikultura lalo na sa mga jóvenes. Tumanman sa San Jose Partido, pinagsagibo man sa Banuan kan San Jose sa Partido Area an One Day Youth Health Congress sa pangenot man kan lokal na gobyerno, Office of Local Youth Development as in man Rural Health Unit. Kabilang sa mga pinagpartikan mga guest speakers hali sa Department of Health Bicol sa mga jóvenes na nagatindir sa nasambit ng pagtitipon iyan dapit sa mental health teenage pregnancy as in man HIV AIDS STD awareness as in man pwede pang odakol pang iba. Sigon ki Municipal Health Unit Head Dr. Arnel Armilla kamauutan kan aktibidad na matauanin awareness as in support group ang mga jóvenes sa nasambit ng banwaan na magkaigwanin pagkakataon na mapag-urulayan asin tukaron ang mga kadalasan na problemang kinakaatubang ninda. Ay, kumusta man palan ki Congressman Jel Bongalon asin man ki Congressman Saldico ka na Bicol Party List. Siyempre ki Madam Sally saka sa tuyang amig ki SM Rod Perez. Bongga so nangyaring Christmas party. Dinner na pinagasagibo po dyan sa Makagang sa Banuan ka na Nabwa. Kasuod ma. Dakol na mga pamaskong duhol na Bicol Party List ang mga miyembros kan media digdi po sa Rinconada area sin man dyan po sa Partido area. Nag-abot man si Congressman Jel Bongalon. May parapol pa. Malata sunanggana garo nadominar ka na radyo dyan sa Banuan ka na Baaw o ining sarong FM station. Na itong nanggana so manager si Nick Awa Gismil, si Rambutan o Rambutin
nakakuha nin 5,000 duman sa parapol. Si Rocky Bayubo, 2,000. Di nagraray na buhay. Si Don Hogo dyan sa Banwaan Kanabwa, naka 5,000 man. Uy, takupakupa na pati si Ramil Butin. Nagginakusan panggan si Don Hogo. Di nagray ng hood. Ka mga happy. Ay makonsuelo ang ginibong dinner. Diyan po sa Banwaan Kanabwa. Sponsor ka na ako Bicol Party List. Hindi si Soy Kapitan di mapakali ah. Banga sa nangayangod. Ay, umpira niya ako. Hinirasan man ta. Alangan man ngod. Konselo kon minsan. Ang ibang mga pag-iriba. Harog sa namang kayan talaga ang buhay. Whether you like it or not, susad nga ni Oda Swerte. Hindi nakaibas ang tulistan. Nadipuan ka abay namang istasyon. Pero kan sarong taon, kabali ito si Pading Joris ah. Pero inaabot nin medyo dikit na. Pero di malas ko no. Sabi baga ni RS, ngonya na taon, baka sa masunod na taon, swerte ho na. Akon minsan baga, uso man ang weather sana talaga. Kumbaga, bako pa inian panahon mo. May panahon man akon minsan, naabot ang buenas. Hindi kun minsan baga, nasagrapan kan ibang mga kababayan niya to. Nagbabasol na, tas hindi na buhay, abang pagal nga kan buhay. Pero minsan nga kadimalas, buhay ko. Masakit kung arog ganun perming nasagrapan ka na ibang mga kababayan niya to. Ano na ta, igwa man na arog kayang ipinagtaong destinasyon ang kagurang na, nakulang kahaputan po yan. Lang sakit nga akong binasin. Maski nga sa mga parapol, basang nga mga bunot aning ngaran ko. Bako yan para sa imo ang rapol. Maray gayud na laban, ripol. Hindi kon minsan. Dawa subot na sa panahon ka na Pasko, iyon bukas pa man giraray Naga City Hygiene Clinic para resibihon ang mga gustong magserarom sa pre-HIV AIDS testing. Kaya nag-aasa man sinda na pwede pang madagdagan ang nasa 97 na individual na nagpositibo na sa impeksyon na ini sa enterong taon ngunya na 2023. Pambihira. Sigun sa pagkikipag-ulay ki Grace Guevara and Head Can Klinika, sinabi kay Ningkan nagtalikod na taon nasa 75 ang nagpositibo. Mas halangkaw ngunyan dahilan ta dai pamantapos ang Disyembre nasa 97 nagabus ini. Sigun sa iya halangkaw man na ang nakukuhanan nila na ang pinaka-obheto kan programa na makuha gabus ang mga individual na may impeksyon, pambihira. Para maagapan asin day na magpuli sa mas malala sa AIDS na ikinakagadan kan pasyente. Kaya mag-ingat itong mga kalalakihan. Pero may siksing nagpaparasorosir pa.
Si DJ na naman na Monday. Kaya ko naman nga nagagay sexy. Ang pinakadakol na kaso yon nasa pagultanan kan 25 sagkod sa 34 anyos ang mga nagtatrabaho digdi sindaan mga empleyado na pinagsusundan man kan mas hoben na sa edad na 15 sagkod 24 ang edad. Ay pambihira yun na po yan. So ano ba mga hababaan lupad dyan sa Plaza Suiba na inaapod Magdalena. Kalapating mababa ang lipad. Ingatan nyong masalpakan kayo. Tangiri. Tapos iba dyan sa mga federasyon ay mag-ingat man po kamo kayan. Saro man niya na mangiri. Lalo sa mga mahilig, sa mga gwapo, mga lumbod. Minsan, ikaw pong mga federasyon na bang sa ka mga lumbod. Minsan po, nakukuko ilang na HIV. Minsan, kaya mag-ingat po kita. Bueno, inaabot na naman po kita kan oras kan sa pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.